Hi guys! Welcome to our channel! Ang vlog namin for today ay may sosurpresahin kami. Isa sa mga kapamilya namin. Kung sino siya, let's go! Surpresahin na natin siya! Sarang day mo sa susunod, Chok. Tun! Tuna! Tun! Kasi na. Pagkala na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito na po, mag-blow na ang celebrant. Sinusundan lang namin kasi na-walk out. Hindi niya yata nagustuhan ng surprise birthday namin sa kanya. Blow the candle, baby girl. Happy birthday, Tuna! Happy birthday! Wow! May dalawang cake si Tuna. Nasya ka, Tun? Nagustuhan mo? Na-surprise ka? Wala. Dead ba? Nag-walk out ang celebrant. Ang celebrant na nag-walk out. Okay. Hindi na po siya nag-blow. Paligid siya. Ay. Oh, go. Ano yung birthday celebrant? Si Tuna. Birthday Tuna. Blow the candle na, Tun. Wish. Wish muna daw siya. Okay? Sana daw mabusog siya. Pamuhan. Ito na, nauna na yung celebrant. Kanina pa yan, gutom na gutom eh. Kanina niya pa yan hinihintay. Happy ka, Ton? Happy ka? Wala. Walang reaction. Gutom talaga. So, ito guys, yung handa namin kay Tuna. Puto from Goldilocks. Maha Blanca. Ginawa namin to kagabi. Macaroni salad. Cake from carbonara. Yan. So, hindi naman si Tuna ang mabubusog. Kaming tatlo. Nakakapagsalita lang si Tuna. Lugi na naman daw siya. Yan. Gutom na gutom siya. Kanina pa yan. Gusto pa daw na macaroni salad. Anong gusto mong dessert, Ton? Carbonara. Ton, magdi-dessert ka pa ba? Sulitin ng cake. Ton, gusto mong cake, maha blanca, puto, macaroni salad, or okay ka na dyan? Okay ka na dyan? Ako ang hindi okay. Busy siya, Busy. Busy siya eh. Okay guys, kain muna kaming tatlo. Kanina pa kami gutom na gutom. Eat! Let's eat! Title yung pelikula. Kaysa itong pelikula. Gusto na i-add yata ito sa bread. Kaya, nasa 1 million views lang ano niya yung binibula video kaya mag-walk out. Hindi mo tanata daw kalak dyan? Kung ano ka pang kakakan kulang. Hindi na daw dyan. Kain pala tayo guys. Doon yung ano.
Sarap ng carbonara. Dapat ito na magandang cake. Bye guys! Bye, guys. Thank you for watching. Please like kung nag-enjoy kayo. And please subscribe kung hindi pa. And also click the bell button. Yes. See you on our next vlog. Sorry, hindi na nakapagbabay si Tuna.